Praise to you, Lord Jesus Christ. My dear friends, first Saturday po tayo ng June. With this Mass, we are concluding actually yung letter ni Paul to Timothy. A letter of goodbye. Sinusubaybayan niya with a letter from prison. Ito isa sa mga kanyang iniluklok, nilagay niya as administrator, presbyter, leader of the community of Ephesus. Siya po ang nagbinyag kay Timothy, siya pa ang nag-ordain kay Timothy. Ngayon, kanyang huling mga salita of exhortation, encouragement, and above all, advice bilang sa isang nakakatanda but also namamaalam. Napakaganda pong konting balikan naman po, ano? Kasi sabi niya, proclaim the word, be persistent. Be it inconvenient or convenient. Convince, reprimand, encourage through patience and teaching. Bakit? A time will come when people will not tolerate sound doctrine. They will just follow their own desires, their insatiable curiosity. They will accumulate teachers and will stop listening to the real truth, but diverted to myths. So sabi niya, put up with hardship, but perform the work of an evangelist. Fulfill your ministry. Yun ang kanya pong advice at huling salita na sana ganito ka, Timothy. Alam niyo, meron akong tiyuhin, pangalan Tito Tunyo, Antonio Sevilla. Sabi sa akin ng pinsan kong madre, when she was taking care of him and knew that he was dying, ang huli daw words na very clear sa kanyang tatay ay sinabi sa kanya na madre, na anak, mag-alagaan kayo. What a beautiful way. Siyang umalaga sa kanyang mga anak na ngayon ay malalaki na, may kanya-kanyang pamilya, sa pangapoy madre. Pero hinihingi niya sa kanila, gawin niyo sana ang ginawa ko. Mag-alagaan kayo. Ganito rin ang sinabi ni Paul, Timothy, I have put up with persecutions, hardships. I have performed my work of evangelization. I fulfilled my ministry. Yun po ang last words niya. Sabi niya dito at the end of the reading, I'm already being poured out like a libation. Time of my departure is at hand. I have competed well. I have finished the race. I have kept the faith. The crown of righteousness awaits me. The just judge, the Lord, will award to me on that day that crown. But not only for me, but all who have longed for his appearance, like you. So does not only exhort ang kanyang parang anak na si Timothy to do the work well as an evangelizer, but to look forward to the crown of righteousness. Maganda po siguro to, no? Na ating maalala ngayon kasi it sounded so strong to me. People will not tolerate sound doctrine anymore. Rather, they will follow their own desires, their curiosity. They would listen not to the truth, but to myths.
Ang dami pong mga radyo program, mga television, tele-evangelist. And skewed po talagang lihis po ang mga tinuturo. And people let it sink into their mind. And they think it's the right thing. Or even worse, meron po tayong mga gumagawa ng fake news about Pope Francis. Meron po mga dito natatanggap ako pinapasa. What a wonderful homily of Pope Francis. Actually, it's the homily of the person who did it. And they attribute it to Pope Francis. Pero minsan, pag urirain mo, tingnan mo ng konti, meron sila mga sinasabi na hindi sinabi ni Pope Francis. It's their own agenda. Mga kapatid, ingat po tayo sa fake news, fake truths. Meron bang truth na fake? Nakakaawa po ang mga kabataan. Pag mismo tayo mga nakakatanda, walang matandaan na tama at totoo. So ano po ituturo natin sa mga kabataan? E di lalong magiging hindi totoo ang buhay nila. Hindi po totoo ang kanilang isipan. Kasi our competition is not for the crown of righteousness. Our competition madalas is payabangan, pagalingan, pabonggahan. I think these are beautiful words of the Apostle Paul that we need to read and to absorb and to accept and even to evaluate our lives against what he said to Timothy and about himself. Alam niyo, rin dito sa gospel, there are two parts of the gospel. Ang isa, beware. Kristo, si Yesu Kristo, that's a warning, babala. Ano po yung kanyang babala? Beware of scribes who like to go around with long robes, get the greetings of the marketplaces, popularity, kasikatan, seats of honor in synagogues, places of honor in banquets. Katakot po to, they devour the houses of widows. Pobre na nga po ang mga balo. Doon pa sila nakikikain. At the pretext nga na meron silang dasal kasama nila. Sabi ni Kristo, they will receive a very severe condemnation. Katakot po, ano? Yung beware ni Kristo sa atin, yung babala. I think, sabi nila, di ba? Forewarned is forearmed. Pero meron siyang second part, napaka-consoling naman po. People were giving their money to the treasury of the temple. They were contributing to the upkeep, maintenance of the only temple of the whole of the Israelite people. Ang synagogue po, parang ano lang yan classroom, kwarto, na merong podium. That's it. Wala akong Ark of the Covenant. Para lang isang classroom, isang open space, isang malaking lugar. Tapos, misa-misa, nagmimisa doon. Diba? Sa atin. Bawal sa kanila yun sa synagogue. Isa lang po ang nakakapag-offer sila ng kanilang mga susunuging handog, ang kanilang mga first fruits. That's only in Jerusalem. They have to be able to offer a sacrifice. Buti nga tayo we can go to any church, although ngayon, naka-lockdown pa rin po. Pero, we can go anywhere. We don't have to go to a cathedral, and that's the only one in the country. Just imagine kung Manila Cathedral lang po ang pwede nating simbahan. Kasi doon po nagkakaroon ng sakripisyo. Ito, the treasury is meant to upkeep. Kasi ang daming tao po.
Palagi pong puno, para pong Quiapo yan. Lampas pa siguro sa Quiapo o Baclaran. Palagi pong madumi, palagi pong kailangan linisin sa dami ng tao pupunta. So, marami ba rich people, they put in large sums. And opposite, this is a poor widow. At binilang ni Jesus, nakita ni Jesus, hindi, narinig pala ni Jesus. Bakit po narinig niya ang 2 small coins worth a few cents? Kasi po, ang pera nun, hindi po papel. Ang pera po ay mga metal. And the heavier the metal, gold, mas malakas ang tunog kasi yung container po for the treasury of the temple is also metal. So metal against metal, may tunog. Mas mabigat po ang metal, mas malakas ang tunog. Mas marami po at mabigat, mas malakas po ang tunog at marami po tuloy-tuloy na dagundong. So that is gold coin, silver coin, bronze coin, copper coin. Ito pong small coin ng balo, copper coin. So parang lakas na tunog, mas malakas pa rin pero mas mahina sa una. Tapos pahina ng pahina. Hanggang sa copper coin, napakaliit po niyan. Talo pa yung ating 5. Walang tunog. O halos, hindi mo marinig ang tunog. So tinawag niya ang kanyang disciples. Sabi niya, kali nga kayo. Kasi siguro yung mga disciples sabi, contest tayo. Tingnan natin sino pinakamalaking binigay sa temple. So nagtitingin na sila, oy, kita mo yung mamang yon, yung kalbuhin. Ang laki ng binigay, no? Hindi. Hindi mo yata narinig yung binigay ng mamang yon, no? Matipuno, matangkad, guwaping. Pero ang dami niyang nilagay. Hindi, pilak yun. Pero sa dami naman. 2 lang naman yung ginto eh. So nagtatala. Naglalabanan sila kung sino ka lang napakinggan na marap. Tapos, syempre, dumating yung balo. Wala namang tunog na malaki. They chucked her off from the contest of sino mas malaking binigay. Sabi niya, alik nga kayo ka lang. I say to you, this poor widow, put in more. Why? Because the wealthy put much. However, it's their surplus. This woman put more because from her poverty, she contributed all. Nilipit pa ni Jesus, her whole livelihood. Ang lahat ng kanyang kabuhayan. Ano po ba ang ating bigay sa Diyos? Ang ating sarili? Konti lang. Konting oras, konting dasal, konting rosaryo, inaantok pa. Pero ilang oras ang ginugugol po natin ngayon ng work from home? Ano po yung ating pinag-aalalahanan? Kasi wala na tayong pera. Baka na matanggal pa tayo sa trabaho. Yung balo, naglilimos yan eh. Nung siya'y pumunta sa temple, marahil yung kanyang nilimos sa araw na yon, ibinigay niya lahat sa Diyos. Sabi niya, Father, exage naman yung malo yan. Mga kapatid, COVID niya yan, di ba? Pag tayo'y umabot sa bingit ng kamatayan, ano ibibigay mo sa Diyos? Di ba lahat? Wala kang matitira. Lahat ng iyong buhay. Kasi, sabi nga ni St. Paul, the hour of my death, I'm already being poured out in libation. Kung titingnan po natin ang ending ng buhay natin, lahat po ng ating pinagkaabalahan, lahat po ng ating nilikom, at somehow, pinagkapitan natin bilang ating certainty and assurance,
pakakawalan po natin. Sad part po niyan. Baka pag-aagawan pat pag-aawayan ng inyong mga anak. May alam ako po ngayon, magkakapatid, wala na pong ama't ina. Abay nag-aaway po sa mga ari-ari ang naiwan. Masakit po yan sa magkakapatid. Huwag naman sana sila magdemandahan. Huwag sana sila pumunta sa isang lawyer kasi mauubos lahat yon sa lawyer pa lang. Kung iisipin po natin the crown of righteousness, can we give much more of our time to the Lord, to the evangelization, sa ikabubuti po ng pananampalataya ng ating mga anak? Gugulan niyo po ng panahon, mga kapatid, gugulan niyo ng panahon ng inyong mga anak pag lumaki sila o ngayong malalaki na, makakapagturo sa kanilang magiging pamilya. Otherwise po, sayang lang po ang inyong pinagpawisan, pinaghirapan. Bakit pa ito magsaselebrate ng 500th anniversary? Eh yung next generation naman sabi, ano yun? Bakit? Ano sinaselebrate dyan sa misang yan? Ano ba yan? Sayang, no? Magsimba-simba pa tayo streamline every day. Gising tayo ng mas maaga. Diba? And we offer this time to the Lord. Hindi po ito eh. So I'm happy that you're around. Pero please po, I beg you, make sure that your children and your children's children are able to appreciate our faith. Because that is what in the end will be what will matter. So ang galing po ng widow na ito. She gave all she had, her whole livelihood. Maliit, pero lahat. Ito pong chapter ng St. Mark, titigil ngayon. Kasi chapter 13 po, and 14 and 15 and 16, papunta na po ito sa kamatayan ni Jesus. So therefore, next week po, Monday, Matthew's Gospel na tayo. So kita nyo parang nag-end yung letter ni Paul kay Timothy. Tapos ngayon nag-end ang Gospel ni Mark for our season of ordinary time. And both talk about the end of life. And practically for Jesus. Alam niyo ba't pinuri ni Jesus yung balok? Siya yun eh. Pagdating ng oras ng kanyang kamatayan, He will give all to the Father. Maliit man yon, pero lahat. Hanggang sa huling patak po ng dugo. Umabot nga, tubig na ang lumabas. And that is the person we follow. That is the Jesus we know. Sana maging tunay po tayong Kristiyano.